of water. Pangatlo, 4 tablespoons of coffee. Dahil ayaw po namin ng mapait, ginawa po namin 2 tablespoons. Pang-apat, gatas. Panghuli, para sa toppings, crushed Oreos. Crush ko si Oreo. Joke lang! Ang mga gagamitin po natin ay una, bowl. Pangalawa, whisk. Pero kung wala po kayong whisk, pwede po kayong gumamit ng sandok. At syempre, baso. Ready ka na, Yeye? Ready! Napakadali lang po nitong gawin. Pagsasama-samahin lang natin ang mga ingredients. Una, sugar. Pangalawa, coffee. 2 tablespoons lang ito. Pangatlo, water. Tubig. Pwede water na lang. It's so funny. Mimix na lang in just 5 minutes. 5 minutes, sure. Bilisan dapat. It's mixing time! Magkakamasan ako nito. Pag gumagalaw ka doon. Ayoko na! Awit na ako! Guys, malapit na to! La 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 la. 5 minutes later. Finally, tapos na kami sa paghalo. Ngayon po, ilalagay na po namin sa baso. Now, let's pour the milk. Hindi ko nakikita ko sa dumadaan. Oops! Second, we'll put coffee. Ang bakal. Ginamit namin ang sandok. Now, sprinkles. Oh, ganda. Ay! Konti. Sa wakas, tapos na! Yay! Yaya, ano ulit yung panghuling natin gagawin? Titikman na natin! Yay! Ang sarap! Sobrang sarap po yan! Gawin niyo rin po ito sa bahay